pati kada kay actually we're friends it isang first year sa CPU kami kumbaga napadpad no because of anong reasons. Pero may purpose ang tanan siguro mo to no. Kaysa una kami niya good influence kami niya ng mga friends no Tors no. Flex na nitawag yan. Kaya siyempre kami maglagaw. Di mo pa SM ta, okay malagaw. Kami may time kami sa lagaw, may time kami sa tuon. Kung magtuon naman kami tanan, gapong-pong man na kami, no? So, siguro pati rin naglapot ang muna tawag na good vibes ko lang. Amen? So, ako gali si Lawig nga lang, actually si Giovanni, Gerard, Andrada, Arake, no? So Arake, no? Taga-Kapis kami no? Pero subong ay ari ko din. No? So I just would like to share with you this morning. So ako mga reflection haba ko before ko di magagawa mo kung paano ko ni ma-relate sila kay do kabugat sang topic. It's because we will be talking about the life, no, and mission of CFC FFL, or Couples for Christ Foundation for Family and Life. No, you might be wondering, kinahanglan gini siya i-discuss ang life and mission. Correct na? I-discuss gini siya kay Dopan. Actually, ang atong topic today is more of awareness. No, hindi na siya spiritual na ito mag-alive-alive kita din. No? So more of awareness and how can our ministry help sa pag-grow natin bilang Kristiyano. We are not saying, brothers and sisters, na perfect kami din, no? What we are saying is, we are journeying, we are broken, we are journeying together. No? So out of our brokenness, kasi may makuha ka mo yan, no? Makita nyo, ay alam, mas broken siya, gali compared sa akin. Or kung habang ka-serve kami, makita, ay alam, mas broken, pag ito mas makaluloy, so hindi ko yung maluloy sa self ko. So the Lord will give us realizations sa aton nga journey. Amen? Okay, so mapalakpak kita guro na. So taga-ata ka mo, clap, no? Clap once. Okay, uwi na, yung ka pamahaw. Mentos na yung mentos. Okay. Clap once, twice, 3 times, tapos singgita SFL. Okay, again, clap once, twice, 3 times, SFL. Okay, so, ma-relate ko sa aton, sino ganing naga-work na get? Naga-work. May naga-school pa din. Ate, so, si Adi. Sige, i-relate na lang kay Adi. Total nakaskwila, matatanan. So, elementary kita. So, isang elementary kita, sino nag-choose sa inyo sa school? Was ikaw or ang parent? Ang parents, no? Sila nag-choose. Okay, isang nagkuha ka sa elementary, okay man lang. Do tayo yun, walang lakat mo, no? Pero isang nag-high school na, sino nag-choose? Parents sa Quiapon, ako yan, baliskan, ako yan nag-choose, kinaindian ko akong school, no? May, basta sobra sila ka-fundamental, no? Sobra sila ka-straight pala, no? Tapos wala ka voice, mo ko dapat gusto ko liberated ang environment, medyo nami, tapos center of excellence man. So, in short, diri ko, no? Sa likod. Diri ko sa west, no? So, dito ko na-learn, di pa sa ulo, ginasama ng mission, mga kung ano-ano ng kastylan, sa skilangan. Basta nabala na nag-stick lang sa ako to be the center of excellence in tertiary education, blah, blah, blah. Basta damo-damo na siya, no? Muni, wala ko kay sindi. Totoo. Wala ko naging sindi. Masiging pa, sindi lang sa amon, wala ko kay sindi nga. Hindi ko na-feel. Kaya syempre bata ka, no? Sa nag-college, sino nag-choose na sa school? Sino nagsiling nga? Ako. Wala. 1, 2. Okay. Sino nagsiling? Ginpilit ako. Nga dira ako ma-school. No? Ay, ikaw, Brad, sabihin kaya nag-school? Supposed to be UP. So, since dahil nga play, no, nung grupo sa college ko, isa nag-stick. Okay, so sa nag-stick. Actually, Brad, Mario, kita dream, no? Pero hindi ako yung palain, no? Tanawan ng Brad sa Carlos. So, ang dream ko, gusto ko mag-UP man, no? So, ang akon, first course sa UP, kasi syempre UP, the premier
University of the Philippines, di ba la? UP, kung mag-UP kayo, mag-graduate kayo, may sablay-sablay, kada si ate. Ay, sorry, sa taga-UP. Kaya natabuhan ito mga dukong sa UP, sa high school. Kung laude. Palainom? Oh. I'm not saying again. Grupo na. So sa UP din, syempre, grabe. Ito yung first course ko. Siguro dapat kaya mag-graduate ko. Nakita ko, bala mo, poor ako sa math, no? Poor ako sa math. Tapos, poor gid ko yan, no? Pero I entered the community. Gin-claim ko gid yan, 1998. I entered the community. Mga team leader na mo. Kasi nang mimi, no? Gin-claim ko gid yan, ako, Lord, no? Gina-claim ko gid that you will give me the gift of knowledge, wisdom, prophecy, miracles. Amo lang gid naging pangayo ko, no? And what magically, wonderfully, amazingly, kinatagid ka ni Lord nga, ambitious. 72 grade ko sa algebra ko, no? 72 grade ko sa second year. Mukha mo mamahagi sa akon pa. Pero first grading ko, nagsulod ko sa youth camp, sa una pa sa community, second grading. O since then on, kung na tayo yun, siya pala, tapos pag abot ko sa college, nag-engineering, makukuno abi, nakagraduate man ko, no? Pero nag-graduate ko, believe it or not, nag-double course ko, BS Math and Engineering. So you see, the Lord is really good, no? Pero ang ako niya, ikuan tanay balik. So ano ang mission sa skilahan ko, no? Din sa ulo ko man ang vision. An exemplary Christian education for life and responsive to the needs of the total person and the world. Mga sentral yan. Hello? Nasa ulo ko, the mission of Central Philippine University is to carry out spiritual, intellectual, moral, scientific, cultural, technological, blah, blah, blah. So, sa ulo ko, wow! No, amazing ko na! And, I'm not bragging about the school, no? Pero sa nakita ko, do na-hit din nila nga, because I may understanding na ako because of that, no? Di ba, no? You can be proud of your school nga, syempre, anyways, no, why am I telling you this? Because kita in our life, i-relate na siya sa spiritual life nato, no? May mga vehicles kita pakadto to sa langit, no? Or sa end, no? Hindi ta sure kung di kita ma-end mo, pwede kita sa babaw, no? Or pwede kita sa dalong, or sa tunga-tunga, no? So, di ba, normally, kung normally mo paminsaro, you want to end with the Lord. Amen? Wala guro, di rin may magambal, ay, Kuya Brad, proud kuya dito, kuya sa lalo, gusto, no? Sakat madaba-daba, gito, no? Wala gina gusto. Di, Brad, basta hindi man natuod, kung tuod man ang hindi, wala na yung may madula sa imo, basta, rumisa na sang Ginoo, naahaw, patiyan mo na lang, kaya mo na hambas ang mahal na mataako, no? Pati lang ta, no? So, okay. The life and mission of CFC-FFL. Okay, what is Couples for Christ Foundation for Family and Life? Well, in 1983, no? CFC-FFL is a Christian evangelistic and missionary community committed to the family life, and renewal. So we started in June of 1981 with the first 16 couples, no? Sino na siyang first 16 couples? I-name ko isa-isa pero hindi ko maubos, no? Si Frank and Jerry Padilla. Tapos basta ang ending na si Frank and Jerry Padilla, who is the founder of CFC-FFL. Okay? Okay? Amen? Okay. Di Brad, I heard na may duwa ka CFC, correct, no? We have two CFCs. Kita may FFL. Couples for Christ Foundation for Family and Life. May nag-exist man nga CFC. Couples for Christ Global Mission Foundation Incorporated. So, do not mistake the logo, brothers and sisters. Ang logo, we have here the faceless Christ and the couple, no? So, gina-embrace ni Christ ang couple, and this dove represents the Holy Spirit. Di ano na ang relationship natin sa Latin group? Just like sa mga religious organization, Mother Butler, Damo Mother Butler, amen? Ang St. Paul nga order, damo pa na sila. So doon mo makita na we are one in our
end, no? Di kita pakadto sa langit, no? Kay bala mo may isa kita di kasi, so lati siya, no? So it's good storyahan ta ka mo, no? Tapos siya sa CLS, no? Pagkatapos siya CLS sa office, ay, singles ka man sis, hambal sang taga, ano, I will not mention the name, no? Pero Singles for Christ, no? Sila, no? Ay, singles ka man, sis? Oo, sabi ka nga chapter, no? So, nagstoryahan siya, ay, sa La Paz ko, masang sis din, no? Sa La Paz ko, ikaw yan, sa City Proper, saan na pala yung City Proper? Wala na kami City Proper. Ay, hindi ta kaya sis, hindi ta kaya sis. Hambaya, and we call her now, si discriminator. Discriminator. No, so in case wala later, no, para wala kita ga-discriminate, no? We have ministries, going back, we have ministries, sinatawag din natin, womb to tomb ministry. Magsiling ka womb, ano ni siya? Womb. Sino din may womb? Okay, good, very good sis. May womb ka, ikaw. Bon-bon na nagbayang. Okay, kung magsingawon, pag gusto mo, may bata, kuno abi, no? May bata, wala pa na, kuanin ko bata, nagwa, may ministry na siya, no? Sabihin na siya, Kids for Family and Life. Let's say, medyo nagtigulang siya, nag-high school siya, may Youth for Family and Life. Let's say, medyo nag-age na siya 21 years old, pasaka, Singles for Family and Life. Kids, ano ga mistake na sila? Singles for Life. Laon. Singles for Family and Life. Kamu ba? Basta Singles for Life, ha? Singles for Family and Life. Let's say, nag-decide ka. You decided to follow Jesus because of this ministry, no? So, nag-follow ikaw, pwede ka makanto sa single blessedness, or ma-work ikaw sa church, or let's say, green mga asawa, ikaw, let's say, nga asawa, ikaw. So, hindi ka makanto ng ministry sa Couples for Christ, Foundation for Family and Life, CFC, FFL. Let's say, kung nabi, fast forward, napatay ang iyong partner. Ikaw, Brad, no? Napatay mo misis. Kung nabi, fast forward, no? Napatay mo misis. O, isa ka na lang. May ministry kita for you, no? Servants for Family and Life. Mas, no? O, let's say, si misis mo, kung nabi si misis mo, sino na lang mo si misis? Okay. Sis, Ele, no? Kung abi nagpangasaway ka mo, no? Napatay si Brad. Kung abi na, napatay si Brad. Pag napatay ni Brad, hindi ka makanto. Sorry. Hindi ka makanto. Hindi, sir, ba? Sa lalaki na. Si Mama Mary, ginambal yan eh. I am the lamp of the Lord. Correct. Yes, handmade. Okay. So, handmade, no? So, handmade for family and life. Let's say, pinapatay ng mga duwa. Pinapatay ng mga duwa. Di ka makadto. Siyempre sa langit na, no? Wala nang ministry para sa inyo. Sa mga buhi lang yung ministry, no? Okay. Si Bibi Brad, balikan nito kadasi. Okay. So, we have ministries from kids, youth, singles, widows, separated, widowers, or separated, no? Of all nations, no? Bigyan dyan. Best yun siya yan. Okay. Sige, okay, we also engage in our work for the poor, no? Siyempre, kalain man lang, kita lang yung masalba, no? Dudalok tayo bala. Tawag ni sila kung timawa, no? Kung timawa, ikaw lang yung balaga ganar, no? Dapat ma-share man ta. We have here, work for the poor, and work for justice, and work for life, no? Kita mo? Sino diway pabalay, no? Patindugan ka mo balay sa atong mga kubos nga utod. No? Ako kita na diriya, na-feel nyo man nga the family kita. The bis, no? Halimbaw. Okay, forward. Okay, so, kita, bala nyo na, no? Our ministry, CFC, SFL, no? So, bali nag-join na di ang all singles, 21 to, and above, no? 21 years old and above. Basi wala pa na di 21, no? Sige pa mati ka So, welcome kaya Brad, no? So, pwede ka na di kasulod. Anyone can join. Now, you might be asking, like, pagsulod mo sa eskwelahan, ano ning expertise ng eskwelahan, no? Diba? No? Kasi una, suyari ko sa, I will not mention the name of the school, pero may jeep na galakat, no? Tapos may ungka, tapos may diretsyon.
wala ko nakakilala kung ano ginandang expertise nila. Kaya gusto ko yata basta lain lang nga school, basta engineering. No? Sa Agustin, nagkanto ako na sa USP, sa UP. Nagkuha-kuha man ko test. No? Pasar ako sa test. Galing tingin ambot sa parents ko, no? Na decision sila. Pero I'm glad na dito ko nilagay plasta, no? Kita naman sa SFL, mamangkot kita, ano na di ang specialty sa SFL? Parang, okay? Okay. So, ang specialty natin, amo ni Anay, no? We introduce the vision. Magsige ka vision, what is that? Where is the ministry going, no? Di kita pakadto. Where is the ministry going? No? Di kita pakadto. Where is the ministry going? No? Sulit-sulit. Okay. So, CFCFFL is an evangelistic and missionary community committed to become families empowered by the Holy Spirit to renew the face of the earth. Oh, let us give special, is an evangelistic and missionary community. Okay, meaning, naga-CLS kita every now and then, nagkakanto kita sa mga balay-balay, amo na siya, no? Committed to become families empowered by the Holy Spirit. Meaning, become families empowered by the Holy Spirit. Anong ginabuild ta? Family na to, no? So, I know, hindi kita halin sa family nga masiling natin nga perfect or whole, no? So, but through this ministry, we hope na makahelp kita sa families. Amen? Yeah. Nami, no? The best kita, no? Empowered by the Holy Spirit, no? Sadya, no? Grabe, no? Power sa Holy Spirit, no naman, kakayap-kakayap. To renew the face of the earth. Paano natin ma-renew ang face of the earth? Mas-start kita start with the letter F, family, no? Mas-start kita sa family, one family at a time, until such time maubos. Basto, no? Actually, i-share ko ni sa inyo, brothers and sis, no? I attended one conference before, bas ko ng iya nakita. Ang balya, kuan lang, focus lang ta. Let's say pila kita sa buong 40. Ang balya, sige, next na CLS, kinanglan, pwersahanay kita, you bring one. Kung let's say ako, kinanglan, madala ko isa. Maski mag-1 CLS a year lang kita, kada year, gadouble kita. No? So, estimate ito pag abot 2023, naubos ng Pilipinas. Amo lang ang baliw, grabe, no? Start lang isa, madouble ka mo. So, after pila ka years, no, maubos na. Basta, no? So, amo na siya, empowered, no, by the Holy Spirit. Nakabatsyag mga mo sa Holy Spirit last time, no? Sa Jaman. No? Basko mo, dugat ang manabab lang. May naka-feel din nga dugi na tayo-ugit siya. No? Ikaw, Brad, dugi tayo-ug gabit sa tingog ni brother. Kaya brother Adi ka, no? Grabe siya. Brother Adi. Pero ang spirito at gingamit lang. Gingamit lang si brother. Okay, next, vision. What is our mission, no? Our mission is we strive for holiness of life as we commit to renew the temporal order through our work for the poor, our work for justice, and our work for life. We are a servant to the church working to renew her children through every generation until the Lord returns once again. Nabudlay ng isa-isang tayo-30. No? We strive for holiness of life. Foundation for family and life basic. Okay, na sa title pa lang, no? Through our work with the poor. Okay, gano'n kita sa poor? Nag-help kita, no? Ga-build kita house, ga-build kita home, gina-build nila family, no? Tapos, work for justice. Ano ni siya, brother, no? Siling mo work for justice, we have different, magsing justice, ano galing pa yung perception? Sis. Magsing ka justice, ano na siya? Justice is? Sige, sino may idea? Pasan na ibalik ka. Brad? Justice is giving what someone serves. Giving what
someone deserves. Okay? So meaning, kung anong Diyos sa imo gid na, correct? No? That is what we want, no? We have actually a prison ministry, no? So, work for justice. At the same time, we have education ministry, no? Para sa mga young ones, no? Sa mga hindi bigla ka-afford. At least, kita, when we teach, we incorporate with us our Christian values, no? Correct? And our work for life, no? So, our H-bill, pag-work na sa church. No? Servant to the church, kita, no? So, that is why, makita nyo sa kwan, hindi kita muna ka-visible because our work is primarily on the church, no? So, no? So, ang latest, yung mga brothers and sisters, si Kuya Javi, he mentioned nga, kumbaga, wala kita chapter, something. No? We exist through parish. No? So, parish-based kita. So, may parish diri. So, ara kita dira. No? Dito tayo sa sulod sa parokya na. Because we want to work and renew her children through every generation. Who knows, no? Mapatay kita after 2 decades. At least may mabulo sa ato. No? Succession. That is our mission. Okay? Mas man. Mas hapos lang, no? Pero daw tayo, no? Sige lang, no? Understandable na siya kay baboy pa man lang. Okay, next. Okay. Okay, our philosophy, medyo malawig di siya, no? So, ikwanta lang. In brief, ikamang labutan, tabwas. Okay? We believe in Christian attitudes, values, and behavior, no? So, all of our teachings, negative-tiyog na da siya. Tama man? No, kumbaga hindi kita pwede ka palagpat, no? So within the context of family relationships. Ang next niya, we believe in marriage as an indissoluble institution as taught by blah blah blah, Jesus Christ. Wala pa man may magpakasal, no? But this community, gina-gear kita ni for your life direction, no? Later itudlo ko sa inyo kung paano kita gina-gear for this. So we believe that God created marriage primarily for love between man and woman and for the procreation and proper rearing of children. Okay, next. Okay, sweet sila na. Sino na Brad ambot, no? Basta pati yata na lang, no? May purpose na sila na to. Okay, we believe that God created marriage. Okay, sulit. Okay, forward. Okay, we believe that God created man and wife with equal personal worth and dignity. Nga in the world today, nagapati sila nga ang man lang ang no? Man ang supreme, no? So do sexist bali, no? Kita ya equal nga no? Kaya siyempre pag kuwan sa aton sa duta ng talin, no? At hindi brad dala ko naghalin ang bias sa rib ko. No? Sige lang basta sa duta ka Japo. So, amo lang na siya. Okay, forward. We believe that God ordained order in the family by giving man as the role head, amo na ning role niya, no? Of the family and the woman as helpmate and support, which roles best express their complementarity. Anong keyword? Complementarity. No? So, kaya iba, no? Area. Okay, sino ding mga may relationship? Sige na mulo yun, mga yawa. Okay, kung ari ka mo sa paano, kaya na-experience ko last time, no? Kaya inaway kami sa nakon nga good compliment, no? Hindi pa siya compliment dati, no? So nagambal siya, babal, makadto, tabalaban sa practice, na mapa-counseling, tayo hindi ko mapa-counseling. Sige na, makabulig na sa hindi. Hindi. Kung kabala ko man mo nga, sige na lang, nagsumbod-sumbod ang yawa. Pagka-uli, okay man ko eh. Okay, so lakat kami to sa trapeze. Nag-confess kami, dugay, palapit kami da, no? So makahelp din sa inyo sa mga may problema. Kanto kami sa trapeze, di pangita naman si Brother Peter. Kamo ba? Brother Peter. Okay, so si Brother Peter, yung pangita namin, Brad, good morning. Mapakang-silinan, oo, naano ka mo, no? Ginsa na dali ang pirta, closed door, grabe ginsa. Tapos, silent gid, no? Silent gid, no? Nagkungko kami tayo, ano gid ang problema, no? Ipamangkot niya, na partner, no? Kaya ang ni brother, pirmi kami gaaway, istorya-istoryahan sa, no? Okay.
Ti ako na, no? Sige, ban. Ano ang problema? Well, actually, brother, ti do, okay, malang kagaya, ti sa balaway sa gapamati. Hindi anong pwede siya? Isang basa na kayo. Ano ganyan, brother, hindi ka na magwa. Brother, akong turn. Tanawa pala. Okay, pagkaulihin, habaya, amuning birthday, no? Sakto ni si Banban. Nakita ko sakto ni sa, balaan mo, bali. Ang hugin niya, balaan mo, pag pamilya ka mo sa uli, siya ang head sa family. So, ang madesisyon siya, ikaw, ang bali sa bahay, ikaw, pamati ka. Kaya ka pamati. Ay, sadya. Ganyan, so, mo na mag-away, kami di patapis na. So, daog na ako, no? Because of by virtue of this. Kanami, no? Di ba? Di mga brad, no? Pasudlan ninyo, partner. Tapos, may insindihan na igit me. Kung di sa kainchindi, mga tabulig kay brother Peter. No? May number ka, wala. Sila yung friends, nag-textan na sila. Happy birthday, no? Nag-reach happy birthday. Wow, nag-reach ka. Kinahaway ka ng text mo, wala, ay, may problema mo. Okay. Ikaw yung textan niya, no? That is, no? Okay? Bastog mo? Okay, we believe that in the inalienable and irreplaceable right and responsibility of parents to educate their children. No? Okay, forward, Okay, we believe that the family in practicing the gospel message shares in the life and mission of the church. Tama man, no? Sa church natin, magsilingtad church, usually ang ato naisip, mo? Structure. Amen? Pero yato sa church, ang church natin sa home. No? Amen? So meaning, pag nakayot ang home, basko ka na. No? We believe that Christian family renewal can be best achieved by inviting Jesus to be the Lord of our homes, by allowing the power of the Holy Spirit to lead our family lives, and through the full use of all spiritual gifts at our disposal. Kanami, no? I-share tanay ng kwan. Balikan ni Brad. Huwag kang excited. So, ang word, ang nag-kwan sa akon is allowing the power of the Holy Spirit to live our family lives and through the full use of all spiritual gifts at our disposal. Now, let me share to you about the spiritual gifts, no? You receive the spiritual gifts, correct? Yes. So, pag-receive nyo sa spiritual gifts, actually, nakaplastar ina siya sa Bible that sa John 10:10, I came that you may have life and live it to the fullest, no? So, meaning may duwa to sa ka-sentence, I came that you may have life. You receive Jesus Christ as your personal Savior and Lord sa baptism. Amen? So, amo to siya. May life na kamo. Amo to na ba't siya ganyan? Doon nagadaba-daba, nagitay po kagit, na to feeling mo init-init, na to, nagmagaan, gito, tanan nga problema, ginkuan ka. Because you have received Jesus Christ as your personal Savior and Lord. Second to that is, nagamba siya, and live life to the fullest. Ano na siya, Brad, ang tawag na live life to the fullest? If you use the spiritual gifts to the fullest of its potential, ano na siya? Paano na siya? Wala ko kabalo kung paano ka mo gamiton ni Lord. No? Basta, if you use the gifts that you ask and desired, no? So, kung anong ginaibo-bogin na ni Lord, nga, basta sa mga maka. No, siguro ako, bala, no? Because of the gifts I claimed, bala, during my time, may mga adik ako nga, I nag-teach ako before, no? May mga adik ako nga student, no? Paano? Magkanto ko na gani sa school, bago ginag-ujak-ujak, sila nga, at ang buot mo, may kukabalo. Siguro amo na siyang power, basta ang Holy Spirit, siyempre tanaw lang yung pangayon ko, wisdom, knowledge, prophecy, miracles. So, basta mga ba siya? Ga-text na kisa, sir, basta balaan mo, sir, magambal, kaysa gapatigid kami. Hindi, sir, tutod, sir, amo na naging impact sa ila, bala, I don't know, no? Siguro para kay Brother Mike, persuasion, pero ang bako hindi na siya persuasion alone, no? It is a grace from God, no? So, amo na yan sa ako, no? Ang job ko subong,